guys, welcome back sa ating YouTube channel. Yan. Magluluto tayo ngayon ng Lagat Hito guys, Kapampangan recipe. Yan. Tara, ito na tayo. Let's go. Ayan, may hito tayo dito. Linis na, kamatis, bawang sibuyas, luyang dilaw, at ang tangle sa Kapampangan. Yan. Or alagaw leaves guys. Yan. Tara, luto na tayo. Let's go! Una guys, adobong natin ang hito guys. Yan, ilagay natin sa kawali. Lagyan ng bawang guys. Yan. Bawang na marami. Paminta guys. Marami rin. Lagyan ng asin. Ayan guys. Pampalasa at suka. Ayan, suka. Ayan. Lagyan natin. Okay. Ayan, pakuluan natin guys. Ayan guys, set aside na natin. Ayan guys, luyang dilaw. Good ko rin natin. Or tumeric. Para sa pampakulay ng ating luto. Lagyan na natin ang tangle or alagaw leaves yan. Yan, lagyan natin ang paminta guys. Sunod natin ang adobong hito kanina guys. Yan, at ihalo na natin guys. Sarap nito guys. Konting kulo lang to guys. Luto na.